Apakah dia pipikan kapatay ka? Allahu Akbar. Usabot at ano? Agen nga dunia na pagkakan tanong niyan. Usabot at ano, naridwa itano. Adi kaili yung wala mata, pagkakan tanong niyan. Akyat timaran niyan ng ambuat ano, Adam. Na usabot at ano, napalaguyan tanong nga dunia. Tadi tanong kapalaguyan, kadesisyon wallah, programa wallah subhanahu wa ta'ala. Na pinaka-importante siya nga dunia, na mapluba kasulanan, ay psung sang ito at titwa kapakadaya. Matuon ka so agamaw Allah. Sabutin ka so agamaw Allah. Ano ni mana agamaw Allah? Ano ni mana agama? Salakaw ka sa sabutaw no kadaklan. Milangag ka, makalangag ka sa mga ayat, pakalapal ka, makaswa ka mahana. Gina ni agama at tigilan. Mga padanan no agama. Okay, nasabot ng tano. Ayat dito kapag agama na masabot ka sa Allah, masabot ka sa kababayan ng Allah, natabang nga niya sa mangkalibog ka sa kababayan ng Allah, kapanagilaan ka sa langon na di kabayo Allah, gina ni agama. Dimpi sa angaw Allah, ulangwan, pagagawar ka sa nga surga ka. Antay pagagawar ka sa nga surga. Adun, kanabakagi si kasawalay, si sa kwarto, nabakada ang uta pagagawar ka ko surga. Madakal. Pagapaganiyon na kumporme nga agil nga nafsuwa ka, naginan kabay baka makasurga. Kabay yan na manaraka ka. Dinan kabay yung ba makanaraka. O kahit na kabay yan na kita na kasulalan sa naraka. Nalagid mo yung kabay na makanaraka ka. Siya kini. Ito sabab, ay ni sa para kautuan ka, iba nga puno ti sunab suwa ka, amay ka masusurang yan, so kabaya o Allah. Wala tuti'il hawa, fayudillaka an sabilillah. O baka pangunit sunab suwa ka, kamadidig ka kulalan o Allah ta'ala. So imanan yan na surid wa ina sisaya, siya kini. At dyan ang sasabutan. Kasasabot na no sa ginawa tano. Ang kapakadi at tanupan, na ginawa ko na ito na ikabayan na kaakan ka. Ginawa ko na kauto sumapay paras Amerikana. Ginawa ko na kauto sumatay na bagwataw di magrakrat. Ginawa ko na kauto sa 1 million, 10 million, 100 million, gibuwa ka siningaon. Ginawa ko na bayad ka sa tao at pakabantugur ka sa newspaper. Dunanan, mapiyanan, paled na nandalan sa naraka. Nadita nung sasabutan. Ginawa ko sa kapasang ka. Read ba yung kaso nafsuho aka? O ba nga pangunutan ni? Ewan na tingnan sa Allah, kaskan yan ni mata o kipte kung piya nga, kanya ba sunab siya ka? Tunay kadwa ridwa so saitan. Dalagi dahil na pilirwa ridwa di tanong kumpor miya ni batano ridwa Au ba di sidin tiago Allah, piya kitago Nabi sallallahu alaihi wasallam, agyang na suratun nas, sa last na surah sa Quran, kaan ka magdam, amapi ang kapan milang sa Quran, na ad nariduin ka, at ikaw betul, ewa ka betul na kaon, natabangan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay niya pagsiyan kumbutan o Adam, data ka riyan.
Wala pagilangay to. 6 billion. 5 millions. Di ang mabtero ni balangon yan, may akal. Wala, kaya timaran yan. Kaya timaran yan. Inna shaytana lakum adu, fattakhiduhu aduwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Mata na sa syaitan, narido ini at tigo Allah. Fattakhiduhu aduwa na pagitido ka nuron. Pagitido ka nuron. Kung niya rido sa syaitan, paano pakinggan kami ada ka nun? Namadakala, I love you, syaitan. Why? Mga piyaw, di pa nakilapan. O di yan, I love you, syaitan. Naimatakap, kamabilain niya sa syaitan. Kalangan, auriro, syaitan. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Innama yadu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ayaw mo din yan, kapguguan niyan kung mga parte niyan, na siyan may puno siya kung narakadyanam. Ito ay katiro syaitan, apitiro Allah Ta'ala. Okay. Allahu Akbar. So syaitan na may premise ko Allah. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Sebab tinggal kaya didengarkan itu wangko Allahu Akbar. Na untuk dana sinang ulang wana lala na kisungirar ka. So dalan ka amat itu na pangalangan mo siran. Pagkapuna ko sa sanguran, talikudan, sa kawanan, sa diwang, wala tajidu aksarahum syakirin na di ka maton, di ka mailay ang sukadang kalakiran na berkasimba, berkapunalamat. Majority. Yang membusimba ko Allah, والحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منه أجمعين. Suatu Allah Ta'ala sebenarnya berterung sebenar. لأملأن جهنم penuh akan membuku neraka sekanu dan kusulangan na miyuno terka. Ketiruan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amia lagi du sinilok sa upama ka kasirog sa. Dahil du sinilok sa katiru Allah. Ando na tadi kan ditero ng kakanatan ng dunia. Ab kababayan ng dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dah maulah lagi kapag daw sa dunia arwar sa kababali niya na para siya na pagkakalangan niya. Fala tahurrannakumul hayatud dunya o baka pakiakal ko kapagintaw sa dunia. Dunia maulaw na tanong, miyaki akal tanong siya nga dunia, miyaki akal tanong po ko sa itan. Now, duwan-duwan tanong niya na may tanong makatanong. Anda tanong siya. Miyakal tanong dunia, miyakal tanong syaitan, pikis tanong mga nafsu wa tanong, ebo di pisa, man amila salihan, min zakarin na unsa, wa huwa mu'minun, falanuhiyannu hayatan tayyiba, wala najizyannahu ajrahum bi'ahsani ma kanu ya'malun. Andi malamang ko tanong siya. Kailangan nakatukon tanong. Mibtad tanong siya kublakbol. Katiso lalan sa neraka, katiso lalan sa surga, iman wal amal salih, katiso lalan sa neraka. Unsiyaw nafsuwa, so syaitan, gawa dunia, miyakal. Naku na, maluniw gdagda. Ada tanong siya amaran niya. O pamikiran tanong, bati at tanong, tafsir ang piyamati akrano aya.
na benda dini umapikir ibatan upa makasurga. Patagula ba gira biya damo ta kaya pagintaw mga sahaba. Kaya pagintaw Rasul sallallahu alaihi wasallam i-convertang sudta di ka pagintaw iman to. Miya kawat-watan. Kasuka Islami iman to na burtikan. Burtikan. Misi ugso Titi Abdung Aguso tunay. Misiog sa Coca-Cola, Aguso Leo. Wah. Pialamanan subrid sa tayaso. Giyay maulaw-la. Napiya ka ka nagasutuan ka. Kapag ipagawayar ka, lawan ang najisar ka. Diyan ang misyon ng mga nabi. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Diyan ang misyon ng Rasul. Batian niya sa ayat Allah. Nagusutin tanong niya kulawan na marata. O pa makasandawis, tatagunon na tayaso, kuinon. Paguna-buna ba, punupilan. Aliyon. Why? O pa miya kasimburso, titiaguso, pakapsigrehan. Kama kasisimburi man to. Tunay mana ini? وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Da makaparate sa kada kalangiran, inuntan na ipon ako tiraw sa Allah Ta'ala. Misimbur susuti aguso najis. Madidiw mo pa man ada mablos, kakupon makasimbur. So, sir, kagusto iman, nagkabaka miya batal sa iman ka. Miya da kako Islam. Misimbor so kapanay haji. Gusto ka pa maganda. Kapanay haji, kang gusto sa harap. Misimbor so sambayang. Ako so kapan ng kawiyagin sa haram. Nisimburso, ikhlasin na Ikhlasin na Ako sa tumo ako batanon mapulang. Asal kita no makalito sa nga pangabungaran. Nisimburso, marata ako sumapaya. Qad aflaha man tazakka. Qad aflaha man zakkaha. Wa qad khaba man dassaha. Miya kung itong sa tao, asyutin niya sa ginawa niyan, ulang-ulang na di ka ba yung Allah Ta'ala. Miya sutitan naman pag ginawa tano. Pag yung mititablig tano. Pag-isitan sa ginawa tano. Kaya miya ka umatano po sa haji. Tiyari mas mga haji tano. Ipag-isitan sa ginawa tano. Kailangan. Kung sino ka sa ginawa nga, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yang kita kuhan Allah, alawan ng manusia, mamili ka nun sa Marano, sa mga Pilipino, sa mga Arab, palain malalapis. Palain pa ka naraka. Illa alladhina amanu, inuntabos yung marati akiran. Na ipagisdan nga ginawa tano. Miya kaparatiya tanwari. Sebutan mo ito na iparatiya. Sebutan mo ito na ipakabinas ako paratiya. Anay nam tano sa sita no puta-patay ko paratiya. Di mabatal sa paratiya tano. Kailangan napkisya tanong sa gina. Itanong di mapamikip. Ang takaba sa orkano at lagi din na peligro at darbagi nga dunia. Dati tanong sa sabutan na ikapipeligro niya. Apya serta di undi taro na kapipeligro nga dunia na magatos.
Ditaw di matiro na so 5 timan, pakalangay 10, na so 10 na ditaw mabtiro. Ditaw sibutan. Ginani kapakapumang ni tanong ko Allah, kapakagurok tanong ko Allah, Ya Allah, Panginoon ka na kasuwagamang nga. Ya Allah, tagwa nga so iman sa nga puso akan, kamya didiga ko. Ya Allah, Panginoon ka na susambayang. Panginoon ka na kapeso kapag kapidas. Panginoon ka na kapag ikhlas. Ya Allah, taupik ako nga sa katari mga kulangan amalak. Hindi makapipikir saya. Ulitan na mapipikir. Datano pang katagoy sa uida akal ko agama. Ay awida titwa, ay awida akala tito si ko agama. Na miyawi di ka akal kay baka makanaraka. Uba mabatalsiman ka. Uba si kamatay si ko kakakapiri. Uba di tanim Allah ta suamal ka. Uba di makampul suamal ka. Gina ni tito sabut ko agama. Inungkap na di mapikir. Adar kabugan wallah sabut ko agama. Dan yan kapag isabuti kinuan yan. Kailangan na magdamtan mo yan. Sa tao, api kapasang ini kapag ibadat, api kala ini katao, amata ko sa kinuan niyan, asyabuti yan sa agama, din yan mapikir, amal ada niya sa utak agama na duwan-duwan yan. Tagya nga Islam, nakaludan na ditikadin. Daban niyang kilit. Nabupunin tanong ko Allah, naibagay tanong Allah. So Islam, diyan ka kiapas tanong ko kubur tanong na gusa alungan na mauri. Sabutan tanong na pakasal tanong na daaba tanong katawiya mapiya. Zero balance tanong ko mapiya. Na ayaw po panginam ka, napakisabutan ka Allah Ta'ala sa agama. Kau di ka pakisabuti Allah Ta'ala sa agama, na ito isun ka sa nga dunia. Maradusa ka. Ay nagyolo ko kau ilok sa bubay. Giti sabab mga urip ng Allah. Aya kapag matano na